By the way, another method, yung pinakamadaling method or mas madaling method, yung tinatawag na synthetic division. Okay? So first, kopyahin natin yung mga coefficients ng dividend natin. So we have 2, then 3, then negative 11, then 6. Kumbaga po, ito po ay yung coefficient ng x cubed, di ba? Ito naman para sa x squared, ito naman yung para sa x, and ito yung para sa constant. Okay? So next step po natin, equate natin yung divisor sa 0. So x minus 2 equals 0, so we get 2, right? So, i-divide natin siya sa 2. And, okay? So then, mangyayari, i-bring down natin yung 2, yung first coefficient ng x cubed. Then, 2 times 2. So, ito po ay i-multiply natin. Okay? So, what is 2 times 2? 2 times 2 is 4. Then, ang gagawin po natin dito ay mag-a-add. Okay? So, hindi na po tayo dito mag-subtract kasi nga yung x minus 2 na divisor, in-equate natin sa 0. Naging siyang positive 2. And treat na lang natin yung mga coefficients ng polynomial, di ba? So, kaya plus na tayo dito. So, we get 7, right? So, 7 times 2, that is 14. So, minus 14 plus, negative 11 plus 14 is 3. 3 times 2, that is 6. And we get 12. So, therefore, ano yung quotient natin? And answer. So, since ang degree ng dividend natin ay x cubed and ang degree ng divisor natin ay x, so ano makuha natin? X squared. Ibig sabihin, x squared, yung highest, yung degree ng quotient natin ay degree 2. Okay? Or x squared, yung yung leading term na tinatawag. Okay? So, kumbaga, ito po ay yung coefficient ng x squared, ito yung sa x, ito yung sa constant, and ito yung sa remainder. Therefore, ano yung sagot natin? Ang sagot po natin ay 2x cubed or 2x squared plus 7x plus 3 plus the remainder 12 divided by x minus 2. The same po ba? Yeah. Same ang answer natin. So, I hope natuto tayo dito sa video na to. And kung nagustuhan mo ang video na to, like, comment, and share naman. At sana mag-subscribe kayo sa channel natin para sa iba pang video. Thank you so much.